Kailangan ko pala itu. Itu dah siya ko. Naka tu ako halaga lang siya. Sige ano? Bakit nilay di mo? Lauro, ay bisa bigyan mo. Ay, bigyan. Dali gimana? Nang option dah lah hujik deh. Jangan pi pore, jangan pi gue. Option dah na. Betul. Sabi sa po. Ano tayo lo? Ay pisa kaya. Ha, ato kaya no. Nang ato law ra, ha do. Sila dito. Biga re, ay na. Ngaku ra sila ba? Kuno bisa tatal sa. Kino? Bisa daw kino. Oy, pwede ba? Ako siya ka. Kaya ka po ano? Ano ka po? Ito ka po rin. Kaya na ilay sa mga karamlak naman eh. Tapos nga po, ano ka photocopy? Tayo dyan, ulo. Main wala to bro. Nga makutay ka tanga. Sing kaya nga tanga ko. May siya ako siya ko. Ito ka kayo tayo.